So yun ang pinagkakabalahan ng ating Pangulong Bungbong Marcos na haros uh, hindi na makatulog sa tindi ng kanyang pag-aalala mga kababayan sa mga OFWs na nandun sa Israel na iipit po sa gira. Million po ang uh, trap ngayon doon sa Gaza kasama daw yung 131 Filipinos. Music. Uh lungkot na lungkot yung ating uh, pangulong Bongbong Marcos mga kababayan. Ramdam na ramdam niya yung sakit na dinadanas ngayon ng uh, mga fa families po ng mga namatay doon sa Israel sa pag-atake ng uh, mga ha Hamas sa Israel po. Ayan uh, po mga kababayan yung ating pangulong Bongbong Marcos oh. Sabi diyan, PBBM, condole with kin of Third Filipino fatality in Gaza conflict. So, makikita natin, kitang-kita talaga mga kababayan yung empathy sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Sino ba naman mga kababayan ang hindi uh, madurog ang uh, puso sa dinanas ng ating mga kababayan doon po sa ano, sa Israel. Eh kumusta naman anya Mr. Maravilla, si Inday? Si Inday? Uh, <laughs> Sinday po, nakita ko nga Umakyat ng bundok Doon sa Cebu Nagpakalat uh, po ng picture Bakit anya, Mr. Maravillas Umakyat ng bundok uh, Nagre-relax siguro Kasi na-stress masyado sa <laughs> Na-stress masyado Mga kababayan doon sa issue ng Confidential fans <laughs> Ngayon si Inday, oh. <laughs> Umakyat ng bundok yung Osmeña Peak, mga kababayan sa Cebu. Ah. para niya, Mr. Maravilla, si Inday, detached sa mga pangyayari sa mundo. Sige <laughs> po, ang <laughs> Relax na relax, mga kababayan, nasa bundok. bang yung ating Pangulong bungbong Marcos busy sa pag-asikaso sa mga kababayan natin sa Israel at iyak ng iyak dahil sa dinanas ng ating mga OFWs, tatlo na po yung patay. Ayan po, nakikirama yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa family ng mga namatayan doon sa conflict sa Gaza, sa Israel. Kontras niya, Mr. Maravillas, ang pagkataon ng dalawa. <laughs> magkaiba ng mundo po but uh, before kong uh, ibigay sa inyo mga kababayan yung mga detalye yung full story ng mga balitang yan click subscribe mo na dito sa ating youtube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan sa ating bayan at sa buong mundo like and share na rin po ninyo ng ating video at uh, wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. By the way, uh, mga kababayan, i-announce ko na pala. On Saturday, October 21, po, 4 o'clock in the afternoon, grand launching na namin po ng Colossal Fitness Gym. Iisama ko na pong i-announce. May bisita po kami from uh, Metro Manila. So, watch for the grand uh, launching po ng Colossal Fitness Gym? October 21-23, 4pm po, with special guest from uh, Manila. Ang Colossal Fitness Gym po is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries po, look for uh, yung uh, anak kong ano, eldest son, Jilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Uh, salamat po! to God be all the glory. Ayan po, nakakabit na yung uh, signage. Yan po, buong ano, buong third floor yung uh, occupied namin, yung uh, rooftop, roof deck, okupado pa namin po, magagababayan. Kami yung pinakang malaki yan na yata dito sa Albay. Ayan po, napakaganda ng building, di ba? Ayan ang loob po, uh, marami na po yung mga nagdi-gym. Ah, uh, tuloy-tuloy lang po ang ano, ang uh, negosyo, business as usual. Kahit uh, during the ano, uh, grand launch uh, grand launching sa Sabado. Yung gusto na mag-gym, mag-gym dan lang po kayo tapos sama kayo po sa ano, sa kasayahan Ayun po, maggagabayan. Oh, ayun po yung anak ko tapos si Mrs. Ah, <laughs> uh, yung anak kong isa si Queenie. Tuloy-tuloy lang ang lista ng mga gustong uh, mag-member sa gym. Sa Wingka region na mag-gym po tayo. Ako nagsimula na din po ako mag-gym. Kasi tumatanda na tayo, kailangan mag-exercise palagi para sa ating uh, physical health at pati mental health. Sabi nga mga kababayan, exercise improves mental health by reducing anxiety, depression in negative mood, and by improving self esteem and cognitive uh, function yan ang uh, naidudulot po ng pag gym kaya tayo po ay laging ano good mood lagi lang tayong masaya <laughs> uh, di ba kahit 'yan Mr. Marabilas sa uh, ano uh, magulo ang mundo sabi sa Bible po do not be troubled for all these things must come to pass but the end is not yet hindi pa man po katapusan, nagsisimula pa lang. Parang 'yung sabi ni ano, 'yung warning ni Netanyahu sa mga Hamas, this is just anya the beginning. Kaya 'yung mga 'yung mga residents uh, doon po mga kababayan sa Gaza, nagsisipag takas na. Binigyan sila ng 24 uh, hours to leave in preparation po sa ground uh, invasion na parang nagsimula tapos na yata 'yung uh, plaso. Ground invasion ng uh, Israeli army. O yan ang mga balita ngayon. Escape from Gaza. Iran warns of preemptive action against Israel. Yun ang uh, uh, kinatatakutan natin. Kaya yun pong uh, Amerika. Nagpadala na ng pangalawa na warship to deter the possible... ano attacks na gagawin ng mga bansa tulad ng Iran na dati ng kalaban ng Israel. And you know, napakarami pala ng na mga foreign nationals ang nadamay po, ngamatay. Added lang tayo dito sa Pilipinas na may tatlo. So sabi rito, murdered uh, and missing foreign nationals from 41 states as a result ng uh, pag-atake ng mga Hamas. Oye yeah po, 41 states Uh, Austria, Argentina, Australia, Azerbaijan, Belarus, Brazil, Canada, Chile, China, Colombia, Eritrea, Estonia, France, Germany, Hungary, India, Ireland, Italy, Kazakhstan, Latvia, Lithuania, Maldives, Nepal, Panama, Ado pa yan, Paraguay, Peru, Philippines, ada ano pa, Poland, Portugal, Romania, Russia, South Africa, Spain, Sri Lanka, Sudan, Thailand, Turkey, United Kingdom, Ukraine, uh, USA, Orbikistan, Orbiskistan, ay Uzbekistan pala. 41 states po ang uh, apiktado. May mga mamamayan sila na nandamay po. Murdered and missing hanggang ngayon. Kaya lungkot na lungkot yung ating Pangulong Bongbong Marcos. So sabi rito, President Marcos talked to the family of the third Filipino casualty in the cross-border attacks on Gaza Strip which is part a devastating war between Israel and Hamas. Tinawagan ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos yung kapatid na uh, namatay na si Loreta Villarin Alacre, 49 years old po, caregiver, who was earlier reported missing after Hamas launched rockets from Gaza into Israel. O yan po, mga kababayan, yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Makikita ninyo sa kanyang Uh, mukha yung grabing lungkot. He vowed to immediately bring home alakres remains despite the challenges due to the volatile situation dyan po sa Israel. So sabi niya, we have assistance for the family but we will do everything we can to bring her home first. Kailangan na niya. May balik mo na yung bangkay ng uh, namatay na caregiver. We just have to wait for the situation in Israel to calm down because it is very chaotic right now. And everything is closed. Tutulungan namin anya kayo. The government is here for you. All our embassies are on alert. They know your situation. Lahat anya gusto nang umuwi. So we are uh, working on that. And as soon as we get a chance, we will bring them all home. Sabi ng ating Pangulong Bongbong, sabi ng Pangulo na yung ating Department of Migrant Workers at saka the Overseas Workers Welfare Administration ay mag-extend ang lahat ng necessary assistance to the bereaved family. Yung ambasadoran niya ng ating bansa sa Egypt is coordinating with the authorities for the possible opening of a humanitarian corridor that will allow the government to start the repatriation process. So yun ang pinagkakabalahan ng ating Pangulong Bungbong Marcos na haros uh, hindi na makatulog sa tindi ng kanyang pag-aalala mga kababayan sa mga OFWs na nandun sa Israel na iipit po sa gira. Million po ang uh, trap ngayon doon sa Gaza kasama daw yung 131 Filipinos. Ayan po ang balita. With no water, no power, dwindling food, civilians desperate for way out. Millions of civilians, Palestinians and foreigners alike, including some 131 Filipinos, remain trapped in Gaza, desperately waiting for humanitarian corridors to open in the heavily bombarded enclave. Ganon katindi mga kababayan yung sitwasyon don? Nagkukumahog po sila na umalis sa lugar. Laden with suitcases, plastic bags or even mattresses, inhabitants of northern Gaza were frantically fleeing to the south after Israel's warning to vacate before its major offensive. The two main crossings in and out of Gaza for civilians have been closed. Eres at the northern side of Gaza at sa kayong Rafa sa Northeast uh, Egypt. Sinabi kasi mga kababayan ng Israel uh, kahapon na there was no temporary truce to allow aid in or foreigners out of the Gaza Street where scenes of panic, anger, and despair were at every corner. No electricity, no power, no internet. I feel like I'm losing my humanity. Sabi po ni Mona Abdel Hamid, 55 years old, who fled Gaza City to Rafah in the south of uh, the enclave where she is staying with strangers. Ganon mga kababayan ang uh, pangyayari doon sa Israel ngayon. O yung Amerika nag-deploy ng two aircraft carriers uh, dyan po sa Mediter Mediterranean Sea. Bilang paganda, mga kababayan or deterrence, baka umatake yung uh, yung Iran, pati yung uh, Syria at saka yung Hezbollah sa Lebanon So sabi rito, US Secretary of State Anthony Blinken returned to Israel Monday ahead of a looming uh, ground offensive to destroy the Hamas Islamist group that rules Gaza. It that civilians should not have to suffer for human, uh, for Hamas uh, atrocities. Foreigners have flagged to Rafah in the hopes of being let out after Blinken said he was confident the crossing will be open for aid into the street. Reeling from the deadliest attack in its history, Israel unleashed a relentless bombing campaign of the Gaza Strip that flattened neighborhoods and killed at least 2,750 people, mainly civilians. Ganon katindi mga kababayan. Buildings are in ruins because of uh, continued uh, bombings. Matindi po ang mga pangyayari. Israel-Hamas war updates, Israeli water supply, move a distraction. Mm, yan po. Grabe yung kaguluhan po doon. Pro-Iran resistance could preemptively attack Israel. Iran na uh, foreign minister warns. Observers uh, fear that Hezbollah joining war against Israel could cause devastation in Lebanon and regional escalation. Yan ang mga sinasabi natin. The fear for uh, possible regional conflict and even uh, World War III. Kaya po, yung Amerika, nagpadala na po ng dalawang warships po sa Mediterranean Sea. Ayan pa, humanitarian aid stuck at the Gaza border as WHO warns of catastrophe. Mapping protest held in solidarity with Palestine. Tens of thousands of protesters in cities around the world have called for an end to Israel bombing of Gaza. So buong mundo po niyayanig ng gira sa Israel pati nga tayo uh, gusto nating umiwas sa gulo kaya lang damay tayo ang kailangan gawin natin ay mag-ready tayo mga kababayan Bahagitan niya Mr. Marabilles napakalayo tayo sa malayo naman tayo sa Israel anong malayo ito yung balita ngayon Hamas tried to infiltrate Philippines in 2018 2022 sabi ng National Security Council, kita ninyo mga kababayan, kaya tama na yung uh, confidential funds ni Inday po ay iniligay sa mga security agencies natin imbes ka sa kanya sa DepEd at sa Office of the Vice President. Pati tayo pala, sinubukan na ng mga Hamas na i-infiltrate noong 2018 pa at saka last year. Kailangan niya Mr. Marabilias, galit yung mag-ama nagwawalaan niya yung mag <laughs> Inaway po yung no? kongreso. Ito yung balita sa Philippine Star. Uh, mga kababayan ngayon, two alleged operatives of the Hamas militant group now at war with Israel were in the Philippines and attempted to operate and ally themselves with local extremists noong 2018 sa last year. Sabi po ng uh, National Security Council, you see, NSA assistant uh, director general Jonathan Malaya said one was a bomb expert anya who was arrested and deported five years ago matindi po we saw there was intent by Hamas to launch activities in the Philippines in fact in 2018 anya there was a Hamas bomb maker that was arrested by the Philippine National Police and uh, deported to Turkey And also, last year, sabi niya, there was an operative that talked to local extremist groups in order to operate in our country, sabi po niya sa uh, Bagong Pilipinas ngayon, uh, public briefing. Malaya revealed that based on the investigation ng uh, police, the Hamas operatives who tried to infiltrate the country had four main goals. Ano daw yung objectives nila dito? Number one, patayin yung mga hudyo dito sa Pilipinas. That was the plan anya. Second, raise funds. And third, to use social media to spread uh, their propaganda. In one more, to stage rallies at embassies in different places to create apparent disunity or chaos. Ganon kalawak po yung network nila. Buong mundo According to him, the 2018 and 2022 Hamas attempts to gain foothold in the country were foiled with the help of other nations. Natimbrihan po ng ibang bansa. We stopped them anya. So this declaration of Hamas as a terrorist organization is to protect our countrymen. This is also a domestic act to ensure our security and prevent any Gaza-like scenario. Sabi mga kababayan ni Malaya, hindi oh, ba justified 'yung ano, 'yung pinanggigigilan ng mag amang Duterte na tanggalan ng confidential funds mga kababayan si Inday kasi hindi man niya 'yan kailangan sa Office of the Vice President, saka sa kasa DepEd. Wala man pong kinalaman sa national security, wala man silang mandato diyan. So tama 'yung desisyon ng leadership ng ano ng uh, Congress. Kaya lang, inaaway na ngayon po si, ano, inaaway na ngayon si Martin Romualdez ng mag-ama. Well. Malaya explained that declaring Hamas Anya as a terrorist organization will help Philippine authorities apprehend them easier or faster even without arrest warrants and detain them for a certain period of time. He said it will also stop terrorist financing since the Anti-Money Laundering Council would be able to quickly freeze the assets of persons or groups declared as terrorists. This is a clear message by the Philippine government that we won't allow Hamas to operate here. He stressed, we are making sure of the safety of our countrymen and we are expressing our solidarity with the state of Israel with whom we have had a long and fruitful relation so tama po yung ating uh, mga aksyon na ginagawa as for us uh, to comment about the statement of a certain group that declaring Hamas as a terrorist group will not resolve the ongoing conflict in violence in Israel in Gaza he said resolving the problem is not the main intention we do not uh, any intent to resolve the Palestinian question he said nothing this was a problem dating back decades in the Philippines was not want to give the solution to it. Ini man natin yung problema, mga kababayan. Problema nila yun doon. Kaya lang, siyempre, uh, nadadamay tayo sa mga activities na mga terrorist organization. And we have to protect our ano, country. Ganon lang naman yung punto mga kababayan ni Malaya. Ayan man lang po mga kababayan. Baka lang gusto ninyo itong itry Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Uh, mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasuan. Ito naman po, Otomax Revitalizing Serum. Anti-aging siya mga kababayan. Sa mukha naman yung application, you will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, try ninyo itong Nengsha Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement po siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ngayon, yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.